Magandang gabi sa inyo lahat. Ito ulit ang inyong lingkod, Mike Padua. Nagbabalik sa ating tropical weather analysis ng araw po ng Miyerkules hanggang Biyernes, Marso 3 hanggang 5, 2021. At itong Tagalog version ay pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. So, umpisa natin ang update. Ito ang ating latest GovSat. Simula na yung araw ng Miyerkules hanggang bukas Huwebes. Nakita po natin pagbabago kaagad ng panahon, lalo na yung hapon dito sa Kabikulan at sa ibang areas po ng Eastern Luzon at Eastern Visayas dahil po medyo bumaba yung northeasterly surface wind flow at nakaka-affecto na yun sa silangan bahagi po ng ating bansa, and kasama po yan ang Kabikulan at itong northeast monsoon ay nanatiling kanyang lakas, umabot po ng 50 to 60 kph ang bugso ng hangin. Ito na po yata ang one of the few last hurrah ng tinatawag nating amihan bago ito magpapaalam sa katapusan ng Marso. At nakaka-affecto pa rin sa dulong hilagang Luzon, lalo na sa Batanes at Babuyong Cubao Islands. So nagkakaroon po dyan ng mga hangin na panahon, may mga padaan-daan po ng mga ulap na papuwi rin, na may mga maliliit na chances po na may kasama pong showers at mga drizzles dito po sa bahagi ito ng extreme northern Luzon. Samantala po ang ibang bahagi po ng eastern Luzon, lalo na sa may area po ng Isabela and Aurora Province and Northern Quezon, ay nasa influence po siya ng dalawang weather system. Ito po yung northeasterly surface wind flow o yung mahinang amihan at yung dulong buntot po ng isang frontal system o cold front. So, ito po yung tinatawag natin in English as shear line. So, magbibigay dito ng mga localized thunderstorms sa area na yan. At dito rin po sa may northern coastal areas ng Kabikulan at Samar provinces. Dahil po sa another na naman po na tail end ng isang frontal system, although mamamatay na po siya. So, yung northeasterly surface wind flow ay nagbibigay rin po ito ng mga thunderstorms o mga konting mga pag-ulan sa Kabikulan sa loob ng 24 oras. Ang buong bahagi ng ating bansa ay magiging katamtaman, mainit ang ating panahon. At kung minsan sa hapon o gabi ay maulap ang papuwi rin na may tsansa po ng mga isolated rain showers and thunderstorms, particularly dito po sa Mindanao at ibang portions po ng Luzon. And so far, wala tayong nababana agad na sama ng panahon or tropical cyclone na posibleng mag-form sa loob ng 1 hanggang 2 linggo. All clear po. Mag-ingat lang po sa mga lightning strikes at possible flash floods o landslides kapag may pong malakas na thunderstorms na mabuo sa area po ninyo. Kanina po dito sa Naga, dito sa may area po ng 3rd District ng Camarines Sur, sa may Milaor at Kamaligan, meron po nag-form na parang akala mo tornado. Galing po yun sa cloud na bumababa na parang imbudo o water spout o parang imbudo siya, pero hindi po siya nag-touch ng ground. Iyan po tinatawag nating funnel cloud, okay? O imbudo cloud na formang korteng imbudo. So ito pong cloud na ito, kapag nag-touch ng ground ay basically tatawagin na natin siya bilang isang mahinang tornado. But hindi naman po siya nag-touch ng ground. May mga iba pong funnel cloud na bago mag-touch ng ground, nag-create na po siya ng umiikot na dumi at hangin sa may vicinity nung ilalim ng funnel cloud. Ito po ay tinatawag nating gasnado. Okay? So take all necessary precautions na lang kasi minsan malakas po yung hangin, maawat po ng mga 80, 90 hanggang 100 kph. Ito mga gasnados na ito. Okay? So yan po ang ating GovSat. Kung tatanong nyo itong surface trough na ito, hindi na po ito magde-develop. Mga kaulapan lang po yan sa may katimuang bahagi po ng Palau at Yap. Dahil po yan sa La Nina, kaya may mga inasahan po tayo mga ulan kahit nasa hapon. Okay, so yan po ating GovSat, yung fast animation. So kitang-kita po natin yung buntot po ng frontal system sa may Aurora at dito rin po sa may Northern Samar, Eastern Samar area. At kung i-zoom in natin ang ating satellite mula sa windy.com, UMETSAT, ayan po, kinikita po natin dito ang mga cloudiness, dulot po ng northeasterly surface wind flow at yung dulong buntot po ng frontal system na naka-affect po dito sa may northern part ng Samar Island. At meron na yung nagpo-form na thunderstorm papuntang Sorsogon at Albay na posibleng magpaulan ngayong gabi. So far, hindi naman po siya tatagal yung mga ulan.
padaan-daan lang po yung mga showers. At continue natin yung ating rainfall accumulation. Ito po yung ulan. Simulan ng ako na ito ng Miyerkules hanggang Biyernes for the next 3 days. Ay wala masyadong malakas na ulan ang inaasahan. May mga light rainfall lamang po dito sa may Kabikulan, Visayas, Mindoro at Northern at Eastern Mindanao, kasama po yung Bukidnon. May mga possible localized thunderstorms. Gayon din po dito sa may silangan bahagi po ng Northern at Central Luzon, sa may Balera area, sa may Aurora, at dito rin po sa may Quirino area ay may possible mga localized thunderstorms na posibleng mag-form sa loob ng 3 araw. At ito na po yung ating windy.com pressure at wind rain forecast. Ay for the next 24 hours, may mga inaasahan tayo by tomorrow Thursday na mga showers dito sa Eastern Luzon, portions po ng Kabikulan, Masbate, Eastern Visayas. At pagdating ng Friday, gayon din po may mga possible na mga ulan sa may kalagitnaan po at kanluran bahagi po ng Kabisayaan, Northeastern Mindanao o sa may hilagang silangan bahagi po ng Mindanao. Yan po ang Northern Carga at dito rin po sa Kabikulan at Eastern Luzon. So may mga possible po in mga showers dahil po sa northeasterly southeast wind flow na posibleng mag-shift galing sa easterlies. So, that could happen na yung darating na Biyernes. So, inasahan po may mga ulan po tayo, lalo na sa hapon o gabi sa mga iba't ibang areas po ng Visayas at Eastern Luzon. So far, yan po ang ating latest. At continue natin yung Global Tropics Hazards and Benefits Outlook ng Climate Prediction Center ng NOAA. For the next 2 weeks po, unahin natin week 1, valid March 3 to 9, ay medyo normal po ang ating panahon. Wala tayong below average rainfall o above average na rainfall. So, very normal po. Usually, pag ganitong Marso, may mga inaasahan pa rin tayong mainit na panahon. So far, wala tayong above average rainfall or below average rainfall. Hanggang week 2 po yan, valid March 10 to March 16, patuloy pa rin po na normal po ang klima sa atin. Although, nasa La Nina pa rin tayo, huwag kayo magulat kung may mga ulan tayong pwedeng mag-experience sa hapon o gabi sa malaking bahagi po ng ating bansa. Okay, dahil po meron tayong La Nina, so inaasahan natin na kahit na dry season ay magkakaroon po tayo ng mga ulan dahil po sa phenomenon na ito. Although pahina na po siya. And yan po, dyan po ito na po sa ating tropical analysis ng araw po ng Miyerkules hanggang Biyernes at pabalik ulit tayo sa Biyernes para sa update for the weekend. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Padong papaalam. Mag-ingat po tayong lahat. May hashtag #WeTheWiser, hashtag TyphoonWiser at maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking YouTube channel.